bahay. Sino ang dapat sisihin sa kahirapan ng bayan? Gobyerno, pamahalaan o mamamayan? Tumaas ang bilang ng mga Pilipinong nagsasabing mahirap ang kanilang pamumuhay ngayon na unang quarter ng taon. Sa pinakahuling Social Weather Station o SWS survey, ginawa noong nakaraang buwan, 47% o halos 11 milyong Pinoy ang nagsabing mahirap sila. Mas mataas ito ng 3 puntos kumpara sa parehong survey noong Disyembre. Sa mga nagsabing mahirap sila, 36% ay galing sa mahirap na pamilya, habang 11% ang nakaranas ng kahirapan, pagkaing pangmahirap. Itinuturing namang nakapako sa 32% ang bilang ng mga Pilipinong sinabing sila'y food poor o pangmahirap ang kanilang kinakain. Anila, dapat ay meron silang 7,500 pesos na budget sa pagkain upang hindi nila tawagin ang sariling food poor. Ayon pa sa survey, nasa 15,000 pesos ang buwanang budget na kailangan ng isang pamilya para hindi sila maituring na mahirap. Isinagawa ang survey sa pamamagitan ng harapang interview sa may 1,500 na mga matatandang edad 18 pataas noong March 23 hanggang March 27. Nakakasabay naman ang Pilipinas sa pagunlad ng ibang bansa pagdating sa technology at iba pang mga modernong bahagi ng ating pamumuhay. Sa araw-araw ay hindi pa rin ito sapat na dahilan para masabing tayo ay isang maunlad na bansa na ngayon. Ayon sa survey, marami pa rin sa ating mga Pilipino ang nagsasabing sila ay mahirap kahit pa ginagawa daw ng gobyerno ang kanilang tungkulin upang mabawasan ito. Sino nga ba ang dapat sisihin sa kahirapan ng bayan ngayon? Ang gobyerno ba, pamahalaan ba, o tayong mga mamamayan mismo? Gusto mo kayo mga mamamayan sa ating presidente ito? Ang ating mga panahon. Discussion, sino ba ang dapat sisihin sa kahirapan? Ang gobyerno o pamahalaan ba, o ang mga mamamayan mismo ang dapat mag-bear ng sisi kung bakit maraming mga Pilipinong mga mahihirap? Ang ating mga discussants ngayong pagkakataong ito, may I introduce Ms. Hannah Glimpse Nario Lopez, sociologist ng UP Diliman. Also, si Ms. Eufemia Camimi Doringo, national spokesperson ng Kadamay. Si Kai Cabaron, Kadamay Media Officer. And likewise, si Dr. Orly Molina, Executive Vice President ng Manila Times College. Alright. Let me see kung sinong gusto magsalita. Sino ba dapat sisihin ngayon sa kahirapan ng mga Pilipino? O Kadamay, kayo mag-umpisa. Kami po, ang sisi po nito is nasa gobyerno. Bakit po ito ang sinasabi ng Kadamay at ng mga maralita? Kasi sino po ba yung nasa pwesto? Ang gobyerno po natin, yung pamahalaan natin, sila po yung nasa batas na dapat nagbibigay ng mga kailangan ng mga mamamayan niya. Unang-una na po dyan, syempre yung magkaroon ng maayos na kabuhayan, maayos na tirahan. Lahat po ito ay nasa pamantayan ng gobyerno na isa sa mga tungkulin nila nung inihalal naman po sila ng mamamayang Pilipino. Gusto mo bang dagdagan ng Kadamay posisyon? Syempre, sa ano po yan, gobyerno po talaga yung isa sa nakikita nating may kasalanan kasi sila nga po yung nasa power to serve the people po. Nasa kanila yung actually hindi lang sila yung nasa
power. Sila yung may tungkulin. In all honesty, do you really believe your position? Na gobyerno may kasalanan sa kahirapan ng mahirap? Oo. Alam, hindi nyo naiisip na may kasalanan din ng mahirap sa kahirapan niya? Well, kung titingnan naman po natin, 'di ba? Kung nasa sistema po siya ng ganitong buhay na kahit gaano siya kahirap mabuhay na araw-araw nagtatrabaho, nagbabanat ng buto. Bakit yung mga mahihirap na mga magsasaka, 'di ba? Sa umaga pa lang nagbabanat ng buto. Pero ganito pa rin yung buhay nila eh. Kumbaga, kung titignan natin sa ibang bansa po, mga farmers, sila yung mga mayayaman usually. Pero sa Pilipinas, kung sino pa yung agricultural na bansa, sino pa yung mga magsasaka, sila pa talaga yung naghihirap. Bakit nga ba ganun yung itsura? Baka merong something na mali nga. Professor, Yes. isang sociologist ng UP, Yes. ano bang nababasa mo dito sa pinag-uusapan natin? Okay, so ang nababasa ko po dito ay siguro mas malalim siya kaysa sa pagbabansag natin ng tanong na sisi. Okay. Alright. So it's much more for me as a sociologist, hindi lang siya sisi. Who has the responsibility? Who has the liability? Sa Sino dami may ng pananagutan? sino may pananagutan sa dami ng taong naghihirap. Sa perspektibo po kasi ng sociology, nakikita namin na kapag ang tao mahirap, kasalanan niya. Okay? Kung dalawa, tatlo sila, maybe they share common features in their lives, common characteristics, parehong ugali, behavior, maybe lifestyles. Pero kung makikita natin na milyong-milyong mga Pilipino, milyong-milyong mga tao, ang mahirap or suffering the same conditions, then we have to look into the social conditions, the systems that make these things happen. Ano ba yung conditions ng posibilidad, okay, that they share for them to be able to suffer the same experiences? So, if we're Yung going... mga factors. Yes, opo. Ano po ba yung meron sila sa buhay nila na pareho? Para mapunta sila sa parehong, kumbaga, tinatawag namin ito sa sociology na orbits ng buhay eh. Okay? Orbits ng buhay. Ano yung takbo ng buhay natin? Okay? Kung ganito ang kondisyon ng lipunan natin. So, syempre sa sociology, we always want to look into the structures, the social conditions that makes these things possible, make these things happen. Alright. Alright. So, to answer your question in a very, very short, it's of course the government, because they are the ones who are responsible for this. They are in the position of power. And if we're going to philosophize about this has been the problem of Plato, Socrates, like what I said Since the earlier. early times. Since early times, how do we give people the good life? How do we give them a good life? Alright? So, isa sa mga konsepto po kasi na kaakibat ng tinatawag nating good life ay hustisya. And that's giving equal access to all for them to be able to make the most out of their lives. So, isang mahalagang tanong, and I'm going back to the point here of our kadamay representative, sino ba ang nasa position of power? Because they are the ones who are responsible to make our lives equitable, to make the opportunities accessible to everybody. They cannot just simply be okay na sisisihin yung tao and then would turn their back against the people. Okay. Alright. Yes. Dr. Orly. In my case, I take the position na ang may kasalanan talaga ay mga tao. Ang reason is that while government is giving the guide, ang tao dapat talaga ay sumunod. Question is that mabigat na yung orientasyon ng mga Pilipino. Kultura is a good example. Ang kultura natin ay laging iniisip natin na gobyerno dapat ang gagawa para sa atin. Kaya even during elections, makikita natin na ang mga Pilipino vote for candidates na ang magagawa nila ay dapat alisin yung kahirapan. Pero makikita din natin na kung hindi susunod ang mga tao, ay walang mangyayari doon sa idea na dapat
lutasin yung mga problema. So, yung kultura, yung orientation ay importante na baguhin ng mga tao para sa ganon. Yung mindset ba sinasabi Yung niya? mindset is very important eh. And I'd like to give a very emphatic idea here. Yung concept ng mga Pinoy na ang ekonomiya is really measured dun sa idea na consumption oriented ang mga Pilipino. Meaning to say na ang degree ng economic measure is dependent on the bottles of beer that we consume, yung cigarettes that we also smoke. So, wala sa kanila yung to go into the concept of production orientation. Di ba ganyan ang orientation talaga ng tao? The satisfaction of human wants. In other countries, while that is true, kailangan you take also the side na gumawa ka para sa ganon, yung efforts ng government can also be complemented. What if lahat tayo ay mag-consume lang? Hindi tayo mag-produce. What's going to happen to us? So, yun yung dapat nasuriin natin. Yung i-balance na natin, yung consumption at saka yung production, and hopefully, yung mga tao ay iangat yung sarili nila through consumption, ay through production. Okay. Balikan ko uli kayo. Paliwanag nyo nga. Yung bakit gobyerno dinidiin ninyo sa paghihirap ng tao? Sir, katulad po ng nabanggit ni Dr. Orly, election ngayon, binoto ng mga tao yung mga gusto nila base doon sa plataforma binigay nila. Ano po ito? Sabi, may pagbabago, magkakaroon ng pag-unlad ang mamamayang Pilipino. Ito naman po yung lahat na ginusto ng mga maralita, hindi lang po ng kadamay. Gusto natin na lahat tayo ay umunlad. Pero ano nga po ba ang nangyayari? Ang umuunlad lang po sa atin o yung mayaman ay yung mga dati ng mayaman. Bakit? Kasi nga po yung sistema dito sa atin na kung saan gobyerno po yung may responsibilidad, hindi naman sila gumagawa ng batas na nakakatulong talaga sa mga mahirap. Dagdag ko lang po siguro sa sinabi, since meron yung consumption and production. Since before pa naman, ang isa sa bitiin ng iba pa, ng kadamay, katulad ng iba pang democratic organizations, yung sinasuggest na industrialization, na even before, hindi yun pinapansin ng government. Kasi paano ka po makakapag-produce sa Pilipinas? Wala namang industriya. Karayom, wala tayong production nun eh. Lahat yun, ini-import pa natin lahat ng, atas tayo nag-export ng raw materials. So kung, yes, sasabihin po natin na bakit hindi tayo magtuon sa production? Kasi yung mismong government, hindi siya tatayo ng industriya para magkaroon ng makapoproduce ng maraming trabaho dito sa Pilipinas. At yun rin naman po yung pinaglalaban ng kadamay na trabaho ang ibigay ng gobyerno, hindi yung PPPs, hindi yung 4Ps na sila mismo yung nagbibigay sa tao para maging dole out, di ba? Kung ano Hindi limos. Hindi po limos ang sinasabi ng mga tao. Trabahong regular, nakabubuhay na sahod, hindi yung ganitong working conditions na talagang kahit anong kayod mo, hindi ka talaga mabubuhay sa Pilipinas. Okay, interesting. Let's listen at let's find out kung ano sinasabi ng mga ordinaryong tao, man on the street. Sa ngayon po, dapat din po, mamamayan din po yung sinisisi. Hindi lang dapat po puro gobyerno. Kasi po, marami din pong kabataan at saka mamamayan ang maagang nag-aasawa dahil po sa kahirapan. Ngunit di po nila alam na sa murang edad nila sa pag-aasawa, doon lang po nila malalaman yung hirap ng buhay. Tapos bigla rin po silang babalik sa magulang nila pag naranasan na po nila yung hirap. Doon po nag-uumpisa kung bakit nadadagdagan yung naghihirap kasi po nagkakaroon po sila ng anak. Tapos dadagdag pa po yun sa kanila. Mahirap na nga po sila. Kaya rin po din sila nahihirapan.
Pero may mali din naman po kasi yung gobyerno. Kasi laganap na po yung graft at saka yung korupsyon. Kaya po, dapat parehas lang po silang sinisisi. Hindi lang dapat po mamamayan ang naninisi sa gobyerno, kundi din po yung gobyerno rin pong may mali. Kaya parehas lang po silang may mali sa dalawa. Wala pong may tama. Parehas lang po talaga para sa akin. Siyempre, ang mamamayan. Dapat ang mamamayan is magsikap, masipag, at sumusunod sa mga lintuntunin ng pamahalaan. Pwede po bang walang sisisihin? Kasi po kung tutuusin po, nasa atin po yan eh. Nasa pagsusumikap po yan. Kasi kung isisisi po natin sa pamahalaan, sa dami po ng mga naghihirap po ngayon, kasalanan nila. Sa totoo lang po, kung may matutulungan man sila, yung mas karapat dapat pa, yung mas mahirap pa. Kung pwede naman pong magsumikap sa sariling paraan, hindi na kailangang asa sa pamahalaan. Kasi kung tutuusin, bawat tao pag naghihirap, naghahanap po na yun ng sisisihin eh. Pero kung tutuusin po, nasa atin po yung talagang tanong kung bakit tayo maninisi ng iba na hindi tayo nagsumikap noon pa dapat, di ba? Kasi kung magsusumikap tayo, makakatulong din tayo sa pamahalaan. Alright. Meron pa tayo mga man on the street reactions. Kasama din natin in the program si Congressman Antonio Tino. So we'll have Congressman Tino, but we have to tape him because he had another appointment. So we will put in that part of the program with Congressman Tino mamaya ng konti. Interesting. Any reactions sa mga sinasabi nitong ating mga panauhin, Professor? Yes, of course. Kagbabalik ako lagi sa social aspects of how we should study social issues. For me, it goes beyond the mindset at pagsisikap ng isang tao. And that's why it's also very disheartening to hear our leaders na bansagan ng mga Pilipino themselves na mga tamad tayo. When, of course, kung titignan din natin all the stories ng mga manggagawang Pilipino, magkano lang inuwi nila, magkano ang minimum wage, how much do they need to really survive and to give a good life to their families. At the end of the day, minsan they are left with no choice but to take jobs, dirty jobs na walang security, full of volatility, and do sila lahat, they are left with no choice but to say yes to a job na 4 na buwan lang, or high-risk jobs na kung saan baka maaksidente sila without insurance. They are exposed to many hazardous health conditions. Tapos at the end of the day, ikaw pa yung sisisihin kung bakit ka mahirap. Of course, naiintindihan din natin yung mga opinion ng ibang tao that you cannot excuse people na may bisyo. You cannot excuse people na tamad and are hopeless already. But we also have to understand what were also the social conditions that led them to be that way. Lagi natin sasabihin na lagi natin tignan yung pamumuhay ng tao base sa lugar niya, sa lipunan, at yung uri ng lipunan na kinabibilangan niya. So, for me talaga, if there's anything that we need to change, it's not just the government, but the system. Okay? How our institutions interact. Kasama na dyan yung media, kasama na dyan yung kultura, kasama na yan, na dyan yung economy natin, the way we do politics, the way we do raising of our family. We should, I think, rethink, okay, and carefully study kung ano ba yung, alin dito sa mga institutions na to ang nagre-reinforce dun sa sinasabi nating features of the mindset na katamaran, features of the mindset na walang pangarap, features of the mindset na walang pagsisikap. So, there. Meron ka sinabing very interesting word, change. Isang aklat na manipis lang siya. Nabulabog ang mundo ngayon. Sinulat ng isang medical doctor, si Spencer, let me see, I put down his Spencer Johnson. Ang pangalan ng libro ay Who Moved My Cheese? Ito napakasimpleng ideya, no? Na marami daw mga tao sa mundo ay palaging nagagalit at may nakikialam tulad ng isang daga. Nagagalit pagka merong kumagat o nag-move ng kanyang cheese na palaging gustong-gusto niyan cheese. And later on, sa kanyang storya, napakasimple ng thesis ng libro eh. Ang pinakamadali palang gawin doon,
baguhin ang mindset, change, at humanap ka ng bagong cheese. Huwag kang magsumiksik dun sa cheese mo na kinakagat din ng iba. And I think itong pinag-uusapan natin ngayon is a good point to be discussed and to be inputted in our discussion. What do you think? Well, I think the problem in our society is that there's not enough cheese going around. Only a few rats own the bulk of the cheese, and we're going to go back But we here have on to the keep conditions on looking of for power. that cheese just the same. So that hindi yung we keep on barking at the wrong tree. But we're not saying also that nagkulang tayo for, for looking for that cheese. What we're saying is that yung cheese na meron tayo sa lipunan are only meant, in the type of social structure that we have, are only meant to be eaten because they are owned, much of it are owned by only a very few rats. Okay. In my Professor, Doctor. case, the mindset is really important in order to look for a new cheese. What I'm simply saying is that the cheese should not necessarily come from government. Everyone should find time to look for that cheese. And going back to the coming elections, we very well know that the Filipino, after the election, gives everything to government to solve their problem. In other words, the orientation is that our concept of republicanism is that we give all that obligation, representative government, to that government. And kapag nagkaroon ng problema, ang sinasabi natin ay government. In short, kulang tayo sa participation. Yung eleksyon natin ends kapag nalukluk na sila doon sa position. And so ang tao, iniisip nila, pag may problema, government should be the one to solve it. And we just wait doon sa resulta ng ginagawa ng gobyerno. So yung disiplina natin, yung mindset, yung kultura, malaking bagay sa pagbabago. And finding the right cheese should not be blamed solely on government. In this particular case, the big cheese is the government. Hindi ganun po yung mangyayari dyan eh. Government may give probably the opening, pero the bulk of the obligation really comes from the people. Kadamay, Opo. ano bang, pwede bang, ikaw na rin tanongin ko, ikaw spokesman, yung bang ginawa ng kadamay na tinake over na yung mga property, mga bahay na wala ang binigay, hindi naman binabahayan, ano? What was yung mindset? Okay, sir. Ano bang nasa isip nyo nun? Yun nga po, sir. Magandang pagkakataon din to talaga para maglinaw yung kadamay sa bahagi po ng okupasyon sa Bulacan. Unang-una po, yung sinasabi nila na nagnakaw ng bahay ang kadamay, hindi po ito totoo. Bakit po namin sinasabi ito? Dahil dumaan po sa 2 taong proseso ang kadamay, nakipag-usap mula sa pinakamababang sangay ng ating gobyerno, sa mga barangay, sa opisyales po ng mga may-ari. May proseso pala. Opo, may dinaanan po proseso yan. Nakipag-usap po hanggang sa mga pulis o yung mga chief ng pulis na may-ari ng mga pabahay na yan. Ano po ang sabi nila? Ayaw nila ng mga bahay na yon kasi malalayo sa lugar kung saan sila nagtatrabaho, maliliit ang sukat ng bahay, at hindi nasunod yung kagustuhan nila. So, kailangan po ba na pabayaan natin nakatiwawang itong mga pabahay na to? Hanggang sa dumating na po na nakipag-usap na, nakipag-dialogo na ang kadamay at ang mga miyembro nito sa iba't ibang ahensya pa ng ating gobyerno. Ano po ang naging kinalabasan? Pinaasa ng pinaasa ang mga mamamayan. Hanggang nagdesisyon na po ang mga miyembro, sayang ang mga tiwanglong na pabahay na yan kung hindi pa natin titirhan. Ang dami sa amin ang walang bahay. Ano ba ang purpose ng bahay? Para maging silungan mo sa tag-ulan at tag-araw. Di po ba?
Pero doon sa Bulacan ko, napuntahan niyo nga po yung lugar, sino ang nakikinabang ng mga bahay na yan? Talahib, mga anay? Pero ba ang mindset nyo rin ba ay malaking iniasa ninyo sa gobyerno sa paglutas ng marami ninyong mga problema? Hindi naman po sa usapin na dapat lahat ng problema ng mamamayan ay sagutin ng gobyerno. Pero dahil nga po, ang gobyerno, ang nasa tungkulin niya ay responsibilidad niya po na maging maayos yung kanyang mamamayan. At isa nga po yung usapin Ang tingin ng ba ng pambahay. mga kadamay ay gobyerno ay magulang? Sa panahon po ngayon, nakikita po natin na talagang malaking porsyento ng nasa gobyerno natin ay mga korap. Kasi imbis na itong mga buwis na mamamayan ay gamitin para sa responsibilidad na tugunan ang pangangailangan ng mamamayan. Naniniwala ba kayo sa yan? bisa, sa poder ng eleksyon? Di ba sa eleksyon dapat merong kontribusyon ng bawat mahirap na mamamayang Pilipino to change or unchange the government? Ayun nga po, sir. Kaya nga po lahat ng mamamayan talaga ginagawang bumoto Ayos sa kung anong platapormang inilatag ng ating mga politiko. Pero ang tanong nga po ba, ginagampanan nga po ba ng mga politiko yung mga pinangako nila sa oras ng kampanya? Pag nakaupo naman sila, hindi na po talaga. Kaya paano talaga na-resolve yung problema ng gobyerno natin? Professor, ang sistema? Gusto ko lang po i-open yung discussion since we're talking about elections now and malapit na yung election. So, I think ang dami din nating inaasa dun sa election and I think it's very important na i-scrutinize din natin na ano bang uri ng competition ang available. Is that a fair expectation sa gobyerno? Alin po? Yung umasa sa eleksyon? No. Sa resulta ng eleksyon? Of course, it is a fair expectation that we always bank on that the people who ran will actually deliver what they promised for. But I want to, take a step back and actually ask, sino ba who are the people who are running, di ba? The same faces. It's the same faces, di ba? Most of them, 80% of them belong to political clans, political families. Same class. In some cities or municipalities, it's actually, brothers and sisters or cousins, fighting off each other but sa tagal din ng panahon na nandun sila siguro sa posisyon, yung pamilya nila, what are the types of changes or types of social structures ang nabuo at na-reinforce nung nandoon sila? And that's what actually I wanted to ask, because kung sasabihin natin na kasi laging lumalabas kapag kasi sinasabi na may kasalanan din ng mamamayan. Laging sinasabi, binoto nyo yan Binoto nyo sila. Di kasalanan nyo rin, kayo yung bumoto Kung merong diba? monster, ang lumikha yung elektor. Yeah, right. So, and I think this is one of the greatest problems din. Dati pa, nung panahon pa, nila Hobbes naman at ni Locke, di ba? Sino ang nagbigay ng consent for them to be in the position of power? It's the people, right? But ang tatanungin kasi natin dapat, sino ba yung mga taong pagpipilian natin? Sino ba ang nagsabi din sa atin na okay lang dapat palampasin din natin kung meron na pala silang history, track record na hindi tumutupad sa kanilang mga pangako. Okay. Yeah. Very well said. Meron magko-contribute sa discussion, mga kasama, mga televiewers natin. Pakinggan natin ang my interview earlier made with Congressman Tony Tino. And now, ating bilang sa mga panauhin sa ating face-off ay ang ACT Party List Representative si Congressman Antonio Tino. Welcome to our program. Thank you po. Kabilang sa mga discussion kanina pa ay itong tanong ipupukol ko rin sa inyo. Sino bang dapat sisihin kung may dapat sisihin? O dapat bang magsisi sa pagkakaroon ng mga Pilipinong may hirap at napakarami? Sino bang masisisi? Ang mamamayan o ang gobyerno? Anong point of view mo dyan, Congressman? Well, para sa akin malinaw na gobyerno ang dapat sisihin, no? Dahil isa sa mga pangunahing responsibilidad ng anumang gobyerno ay pangalagaan ang interes ng nakararaming mamamayan. Ito, no? At sa kaso natin, ang nakararaming mamamayan naghihirap, no? So isang pangunahing responsibility niya ay angat sa kahirapan
ang mga mamamayan. At sa kasaysayan, kung pag-uusapan natin yung Pilipinas, malinaw, hindi na gawa ito. No? Kaya nga, binigyan ang gobyerno ng kapangyarihan ng mamamayan para matiyak among others, kahit sa konstitusyon natin nakalagay yan, kailangan matiyak yung social justice, hustisyang panlipunan. No, pagtugon sa kahirapan, nasa kanya ang kapangyarihan, nasa kanya ang mga kasangkapan at instrumento para magawa yun. No? So, yung control sa budget, halimbawa, no? Yung buwis ng taong bayan, saan gagamitin yan? No? Yung investment ng gobyerno, sino ba ang pangunahing matutulungan? Yung bang mayayaman o yung mahirap? No? So, yung pagbubuwis mismo, sino ang mas bubuwisan ng mas mabigat? Yung bang may kaya o yung mahirap? No? So, yung tinatawag na pagiging progressive ng taxation o yung taxation bilang instrumento para sa redistribution ng wealth, para gawing mas pantay ang hatian ng kayamanan na napoproduce sa lipunan. So, nasa kanya ang kapangyarihan at mga kasangkapan para gawing mas pantay ang lipunan. At sa kaso natin sa Pilipinas, malinaw na di nangyayari yun. Ang nangyari, kabaliktaran. Mas yung economic policy generally nitong mga nakaraang dekada hanggang sa kasalukuyan, yung tinatawag na trickle-down philosophy, ang ibig sabihin, tutulungan ng gobyerno ang mga mayaman, so yung mga investors, no? At dahil ang kanilang pagtingin na pagka lumago ang kanilang negosyo, ay maaangat din daw yung kalagayan nung, kumbaga maaambunan sila, literally trickle down. Maaambunan sila nung yaman, nung mayaman, at aangat ang kanilang kabuhayan. Pero malinaw na ang nangyayari sa atin, pag sinusunod yan, lalong yung mayaman, at lalong nadidiin yung mahirap. So you believe government ang dapat i-blame Definitely. sa kahirapan ng Pilipino? Opo. Well, subukan ko lang na masundot yung filosofiya na yan. Hindi bang naghalal din ng mga taong gobyerno? Tao din. So can we somehow say contributoring malaki yung botante sa gobyernong nagpapahirap sa kanya? I mean, totoo yan, sabihin mo, sino bang naghalal sa mga opisyal ng gobyerno? Siyempre, ang mayorya ng mga botante natin, yung mga mahirap din. No? Pero, kaya komplikado po ang usapin ng kahirapan. No? Dahil, bakit ba nahalal yung mga nahalal ngayon? Dahil sinasamantala nila yung kahirapan ng mga botante. Alam naman natin, napakalaganap ng pagbili ng boto sa ating eleksyon. No? So, essentially, pag nag-uusapan ng mga politiko natin, yung electoral machinery, ang ibig nila sabihin doon actually is a vote-buying machinery. No? So, kahit yung eleksyon ay naging kasangkapan na rin yan para makontrol ng mga mayaman at may kapangyarihan para mapanatili sila sa poder. No? So yan ang, kaya mga pambihirang pagkakataon na may mga nananalong kandidato, whether sa local or sa national level, na hindi gumagamit ng pera. No? Ang pinag-uusapan natin, strictly Philippine situation. Ano po? Sa Philippine situations, ang power din ay nanggagaling greatly sa suporta ng armed forces. Ang mga sundalo, hindi naman mayayaman yan. Galing din yan sa mga taong mahihirap. So, would you like to comment on this? Na ang mahirap din ang nagsusuporta sa gobyerno na sinasabi nyo nagpapahirap sa taong bayan? Well, dyan pumapasok talaga yung papel ng kultura. No? Pag sinabi natin kultura,
sakalaw niya ng edukasyon, yung ating mga edukasyon sa mga paaralan, yung kahit relihiyon, no? Yung mga iba't ibang simbahan at yung mga tinuturo nila, yung mass media, of course, napakahalaga, and of course ngayon nandyan yung social media. Lahat ng mga ito yung humuhubog ng kaisipan o kamulatan ng lahat sa atin, kasama ang mga mahirap mismo. No? So, I mean, halimbawa, ano ba ang tinuturo sa mga paaralan? No? Kailangang irespeto natin ang otoridad, irespeto natin ang may kaya o mayaman, hindi natin maikakaila na iba ang pagtrato sa lipunan, no, ng mayaman at mahirap. Kahit may mga simbahan o may mga relihiyon na ganyan, no, sinasabi, tanggapin mo ang iyong pagiging mahirap, or ang mahirap ay pinagpala, no, sa kabilang buhay. Kung at napakarami niyan sa mundo. Mga ganon. So yung dahil sa mga ganyang kultura, no, kaya kahit yung mga mahihirap na nagagamit na kasangkapan para laban sa interes ng kapwa nila mahirap. I see. Ganon. How about the role of media? Media can change or unchange. I mean, isa nga ang media sa mga pinakamakapangyarihang instrumento para mapanatili yung mga pag-iisip na pabor sa may kaya, mayaman at makapangyarihan. Tanungin na lang natin, sino bang may-ari ng mass media in general? Di syempre, yan yung mga malalaking negosyante, malalaking kapitalista. At alam naman natin, merong unspoken na meron kang mga hindi pwedeng sabihin, lalo na kung kokontra ito sa business interest ng mga particular media outlets. Yun ang freedom of expression as allowed by the owners of the franchise. Tama po yun. No? So kaya nga, kadalasan hindi natin nakikita yung mga balita tungkol may welga sa isang malaking korporasyon, hindi yan i-report sa mga mainstream media outlets dahil maaring advertiser yon. No? So realidad yan sa ating media. Itong discussion na ito will be part of another set of discussions na I understand you because of your previous appointment. You leaving the show earlier. Pasensya po. That's all right, we understand. Pero pakiiwanan mo lang itong ating show na to ng main argument mo sa yung claim na ang pinagmumulan ng pagpapahirap at pagdami pa ng mahirap sa Pilipinas. One more time, in short, bakit ka naniniwalang gobyerno ang siyang dahilan ng patuloy na pagdami ng mahirap sa Pilipinas? Dahil nga nasa gobyerno ang kapangyarihan para iangat ang nakararami sa kahirapan, ngunit hindi ito nagagawa ng ating gobyerno. Isang malinaw na example dyan, yung land reform. No? So, ilang dekada na at nakailang programa na ng land reform, pero hanggang ngayon, nandyan pa rin ang konsentrasyon ng lupa sa mga asindero. Pinaka-example natin yung pagpatay ng mga magsasaka sa Negros. No? So sino ang nakinabang doon? Nakinabang doon yung mga landlord sa lugar. No? Dahil ang napatay doon yung mga leader ng mga organisasyon ng magsasaka. Ibig sabihin, nandyan pa rin yung problema sa lupa. Isang example pa, taxation. So yan ang kapangyarihan ng gobyerno. Ang controversial ngayon, yung bagong tax reform program, yung train law. Di ba? Ano nangyari dito? Nagbigay ng malaking lowering ng income tax para sa middle class tsaka para sa mayaman. So lumaki ang kita nila. Pero bilang pambawi naman, nagpataw ng mga excise tax sa gasolina, sa LPG, kerosene, na ang pinakamabigat na tinamaan yung mahirap. So concretely ang naging epekto noon, lumaki ang income ng mayaman at may kaya, lumiit ang kita na napahirapan yung dati ng mahirap. So mga dalawang konkretong example yan kung paano ang gobyerno mismo at mga patakaran nito
ang nagiging dahilan kung bakit nananatiling mahirap ang marami at umaangat yung mas mayaman na. We're conducting a poll also. Before the end of the program, pakikita namin yung paniniwala ng mga nanonood sa atin ngayon, ang kanilang impresyon, kung sino ang siyang nagiging dahilan ng kahirapan ng Pilipino, ang gobyerno o ang mamamayan mismo. Thank you for your participation in the show. Thank you, ma'am. Salamat po, Congressman. Salamat. Alright. Yeah, balis na si Congressman at he has other appointments. Balikan tuloy natin ang discussion. Tuloy natin from where we finished. You wanted to react while he was speaking. No, this is exactly what I was saying earlier, na may mga institutions po tayo na that tend to reinforce each other. Ibig sabihin, yung kultura halimbawa, maling kultura ang naipapakalat ng media, and then nagagamit ito ng mga politiko natin para manalo sa eleksyon. Nabebenta nila yung storya nila na galing din sila sa mahirap, para sila sa mahirap. And then yung yung voters po natin who of course do not have access to education, do not completely understand ano ba yung mga tinatago na propaganda ng mga leaders natin na tumatakbo. And then, naboboto sila, and then corrupt pala sila, tapos may connection Iba dito. nakakabola. Yeah, nabobola. And then, patrimonialism is reinforced, dumadami yung kadre nila na nandun. Tapos, nadidemonize din naman on the lower ranks of our society na ang militant education is bad, wag tayong mag-participate dito, hindi tuloy tayo nagsasalita, natututo tayong tumikom ang bibig natin. So, what am I trying to say here is that hindi lang siya gobyerno talaga. It's actually a structure, a system of how things go on and perpetuate in our society. But when we're talking about na government ang may kasalanan, what I wanted to point out po is that government kasi ang may responsibilidad dito. And when we're talking about the government also, we should already keep in mind that this is not just about the President, Duterte, or Gloria before. This is not about the personalities who are there. It is the system that keeps on being reproduced, and these are unfortunately the wrong It's the types. machinery of ruling. Yes, the machinery, and this is why sadly democracy becomes mobocracy. Dagdag ko lang rin po siguro sa sinabi ni ma'am. Parang yung question rin na bakit pag yung isang na-elect, bakit sinisisi na binoto mo yan. Pero parang hindi ba po mali yun na ganun? Kasi parang victim blaming eh. Kasi ikaw yung naniwala doon sa sinabi niya. Nabola ka na. Nabola ka assist na, ikaw pa yung sinisi. Eh dapat hindi po ba Di ba voters beware? Pero kasi parang kung wala pa po siyang reputation na magnanakaw, first time siya nagnakaw, tapos sisisihin na binoto ng mga tao, parang tinatanggal mo yung responsibilidad ng government na gawin siyang parang may responsibility siya sa pagnanakaw niya. Parang sasabihin na lang ng mga tao na binoto kasi. Pero yung tinatanggal mo po yung liability niya dun sa ginawa niyang action. Especially now, na isa-isa yung mga leaders natin dati na may kaso ng graft and corruption. Sila pa mismo yung na-absuelto. Yes. Iba rin po yung impression nun sa mga tao na sila rin mismo yung binibigyan pa ng higher positions, nagkakaroon pa. Mabalik din sila sa pwesto. Professor, Doctor. My sense is that the best government is still the least government. I don't want a very strong government coming in order to alleviate us from poverty. So what I'm simply saying is that people should really educate themselves and come up with that maturity of lifting themselves by creating certain initiatives that will help them solve their socio-economic problem. And let's not wait every time that we have problems for government to intervene, because that is exactly what we don't like. Government coming in every now and then to solve our problem. And so what happens is that we patronize, we think of dole out
coming from government to solve our problem. Isa pang reaksyon galing sa man on the street. Sa naghihirap na buhay ng mga Pilipino, sino ang mas dapat sisihin? Pamahalaan o mamamayan? Ang mamamayan. Dahil ang mamamayan, ikaw ang gumawa para sa gobyerno mo. Huwag kang aasa sa gobyerno mo. Di ba? Nasa sayo eh. Sabi nga ni Bill Gates, ang ipanganak na mahirap, kasalanan mo. Ay, hindi mo kasalanan. Ang mamatay ka ng mahirap, kasalanan mo. Kung hindi sa pamahalaan, hindi maghihirap ang Pilipino. Marami kasing kurakot sa ating bayan. Alisin nila yung mga kurakot para magiging hindi naghihirap ang bayan. But kasi yung mamamayan minsan walang disiplina, tapos yung gobyerno is hindi nila parang binibigay yung mga karapatang pangtao ng mamamayan, which is kinokorap nila na hindi nabibigay sa mga tao, kaya meron tayong paghihirap. For me, both din po. Kasi unang-una, from the basic unit ng community, family. So each one siguro should struggle also for sa ikauunlad ng self natin. And second most is yung government. Kasi hindi naman natin sila binoto para habang buhay tayo maghirap, diba? All their promises is to raise the state of living ng tao. So, kung siguro, katulad na nga ng sinabi niya, hindi nila kinokorrupt yung rights ng people, binibigyan nila ng equal opportunity yung mahihirap towards work or job, siguro, mas better yung natin, life natin. Okay, thank you. Sa pinakahuling SWS survey, ginawa nung, ito lang buwan na to, no? 47%, halos 11 million Pinoys, ang sabi mahirap sila. No? Ang nagsabing mahirap sila, 36% galing sa mahirap na pamilya, habang 11% ang nagsabing nakakaranas sila ng kahirapan. Itinuturing namang nakapako sa 32% ang bilang ng Pinoy na sabi sila'y food poor. Iba may mga katuturan ba sa inyo yung mga ganong figures? Marami kayo, ganon? Opo Kung naman. marami, ba't di kayo makapag-effect ng change? Yun nga po di ba, karapatan namin yung pumunta sa kalsada, iparating sa gobyerno yung mga karaingan ng mamamayan. Pero ang gusto nga po sana natin, yung mga ganito pong isinisiwalat o inirereklamo ng mamamayan sa kanyang pangangalampag, dapat ito po yung pinapokusan ng gobyerno natin para tugunan. Ano po ba yung kahilingan ng mga tao? Magkaroon nga po ng maayos na trabaho, regular na trabaho na may nakabubuhay na sahod. Ngayon po, ang tanong, meron nga po ba nito sa Pilipinas? Di po ba ngayon nga, yung mga construction na, ay yung mga ginagawa mga infrastructure sa atin, hindi na nga Pilipino ang karamihang mga empleyado mga Chinese na rin po. Tapos sinasabi, tamad ang Pilipino. Hindi tamad yung Pilipino kasi sa hanay nga po ng mga maralitak, 2 o 3 trabaho ang kinukumit niya na sa sarili niya para lang matugunan yung pangangailangan ng pamilya. Kaya, ito po yung sinasabi natin na yung sistema talaga, yung dapat na ayusin. Kasi kung pera lang naman, mayaman ng Pilipinas. May pondo tayo. Kung paano lang ito ginagamit ng gobyerno para itugon doon sa mga pangangailangan ng mga mamamayan niya, doon po may problema. Di ba yung pinaka-basic na structure ng gobyerno sa barangay? Opo. Ba't hindi ma-address ng mga butanteng Pilipinong tayo lahat? Na yung barangay maging tuwid. Actually, you will see when you go to the grassroots level, you will see that the barangay is actually very effective and organized po in responding to the people's needs. Halimbawa po, pagka pumunta tayo sa level ng barangay, yung barangay po ang nagfa-facilitate ng daycare, nagpapakain sa mga bata kapag yung mga nanay nila ay naglalaba, kapag yung mga nanay nila halimbawa ay nagtatrabaho, or they do also community farming. So, nagtutulungan sila on that community level. And mayroon silang pagmamalasakit with each other. And they do understand that their barangay officials are trustworthy. And when that happens, when there is mutual relationship
of trust between the citizens and the leaders, you will also see that their participation is not only cohesive but also more effective. And nakikita din natin to na kapag ka merong concept ng trust, it becomes social capital. Nakikita din natin to sa experience halimbawa ng Porto Alegre in Brazil. Nakita natin na that participation, the participation of the citizens actually it really improves the government if the government recognizes yung binibigay na partisipasyon ng tao. The problem is that our government feels that kung sino man yung gustong magbigay ng hinaing sa gobyerno natin, immediately is demonizing the government. Okay, merong relasyon yun. May relasyon, yes. Yung figure kanina sinayt ng social weather, 15,000 pesos, ang konsiderasyon ng mahirap ay, ano bang tawag doon? Food poor. Right. Food poor. Right. Ano bang ibig sabihin sa inyo nun? Sa 15,000, marami ka na bang makakain na matino nun? Sige po kayo. Hindi sa akin naman na po. Kasi ako po, nanay ako eh. Pag nagbigay ng sweldo sa akin ng mister ko, nung 500 pesos a day yun sa pagkain. Opo. Babawasin mo pa naman po kasi dyan yung pambayad mo sa kuryente, pambayad sa tubig, tuition ng mga anak, yung pamasahin niya mismo, nung aming nagtatrabahong kapamilya, pamasahin ng mga estudyante. Wala ka na halos mahahawakan na pera. Yung gagastusin mo, kaya nga po karamihan ng maralita, pag tinanong mo ano ulam, katulad ng kanina, sardinas na nilagyan ng sabaw para dumami, noodles. Kasi ito po talaga yung kinakaya na lang ng budget. Paano po tayo nagkakaroon ng maayos na sinasabi ng food security o kakayanan mo mapakain ng maayos yung pamilya mo kung ganito lang kaliit yung sinusweldo? Yung figure po ng SWS, actually, medyo okay pa yan. Pero kasi based sa mga statement po ng government, pag may 100 pesos ka po, hindi ka na-consider na mahirap. Para lang bumaba yung figure ng government alone. Sinasanitize. Oo, Dino-deodorize. Oo, para lang masabi na hindi ka mahirap. Pag may 100 pesos ka daw po, considered ka na hindi mahirap. Right. Para bumawa po yung Shakespeare percent. ang nagsabi, what's in a name? A rose by any other name smells as sweet. Kahit ano itawag mo doon, hindi nagbabago yun. Yeah. Kaya nga po, importante na yung pinoint out ni Kai na maging critical tayo dun sa mga indicators na ganyan. At kaya rin po, nakikita ko na beyond the numbers, napakagandang indikasyon ng material conditions ng tao. More than yung totoo, ano bang kinakain nila? May tsinelas ba yung bata? Nakapagpabakuna na ba yung bata? Pumapasok ba sa school? Ito kasi po yung nakakapagsabi, ito yung representasyon, yung katotohanan ng realidad nila sa pang-araw-araw. Dito natin nakikita yung karanasan nila at yung problema nila sa pang-araw-araw na buhay. Timing ito. I will read to you what Mark Twain said about the truth. Mark Twain said, "When in doubt, tell the truth. It will amaze most people, delight your friends, and confuse your enemies." Your reaction, Professor? Ang tingin ko dyan, kapag ka ang tao ay edukado, it will be very difficult to confuse him because he would think directly in terms of the consequences of the things that are presented to him. Yung mga tao, for instance, na pinapadala natin abroad, bakit sila ay na-exploit ng gusto? Dahil ang pinapadala natin ay hindi edukado. You send engineers there, lawyers, doctors. Wala tayo masyadong naririnig na exploitasyon sa kanila. So, the point that I'm referring to is that we are having a situation where the people we are sending abroad are not educated. At
Yan din ang rason, probably, kung bakit hindi tayo umuunlad masyado. Kulang tayo ng right education para ma-resolve yung ating problema. And even if we change the system, if we will have the same kind of population as we have right now, magkakaroon pa ng maraming problema. Punto ni Dr. Molina yan. Pahihiriting. Would you like to say anything else? Yeah, I would like to, of course, refute that with an actual empirical data that most of the migrants that we have are actually educated people. They are professionals, and in fact, we have seen a lot of cases also that they are already doctors, but they needed to be nurses, not necessarily downgrading themselves, but they need to shift their professions kasi hindi enough yung trabaho dito eh. A lot of our OFWs actually reached college level. A lot of our maids, for example, and sadly, nakalagay na tayo sa dictionary ng Italy, they are teachers, but chose to be maids. May dangal pa rin naman doon, pero they are left with no choice but to go elsewhere and to pursue that kind of profession or career. Pag-aalaga ng matanda, caregivers, or maids elsewhere dahil wala silang trabaho dito. Magkano ang sweldo ng teacher natin dito? 12,000, 11,000? Kung totoo yung data sa binibigay ng government na 15,000 is what you need, then even pala ang mga teachers natin, even our nurses, would be poor people. So it's not about education. It's a type of pay, how much pay we are giving, how do we value the kind of labor that our people do. Question mark. Yeah. All right. Huling hirit. Huling hirit. Go ahead. Make your point. At malapit na tayo matapos. Go ahead. Yun. Siguro, magandang yun lang ang take natin dito. Though, kailangan nga hand in hand at some point ang change para sa atin. Pero, solely, naman, isa talagang malaki yung responsibility ng government para i-address yung ganitong kalagayan ng kanyang mamamayan dahil nasa konstitusyon yon na ibigay niya yung karapatan ng bawat mamamayang Pilipino regardless ng kung ano yung katayuan niya sa buhay at kahit mahirap nga siya. Aling Mimi? Opo. Ayun. At kami naman po naniniwala tayo na dapat talaga nagkakaisa tayo. At gustong-gusto po namin na makiisa. Ay, makaisa? Makiisa po. Linawin nyo. Gusto po namin makiisa Okay, sa kung ano okay. man yung gustong gawin ng ating gobyerno. Pero ang gusto po namin sa hanin ng mga Hindi yung maraming Freudian sektor. slip. Ha? Opo. Okay. Ang gusto po natin ay, yun nga po, yung magsisilbi ang gobyerno natin para tugunan talaga yung mga problemang kinakaharap ng kanyang mamamayan at hindi po gagamitin pa yung kanyang mamamayan para dun sa kanyang mas magiging maayos o yung self-interest po nila. Yun naman po yun sa amin. Dr. Molina? Yung concept ng governance is an interaction between and among government, civil society, and business. Ang weakest point natin dito, ang civil society. And I feel that people should be educated, should be well-informed, so that they know exactly the role in governance. Huwag nating ilagay o ipilit lang na yan ay trabaho ng gobyerno. And last but not least, parting shot. Professor? All right, maybe I can leave our guests and our audience with a quote. Sabi ni Karl Marx, many have, tried to interpret the world, but the point is to change it. That's it. And dudugtungan ko yung sinabi mo. Talking about change, a very idealistic person thought in the beginning when he was young, he wanted to change the world and he could not. So he changed. And he said, I just changed my country. He could not. And then he could not change the country. I'll just change my province. He could not. And then he tried to change, I'll just change my munisipyo. Hindi rin niya kaya. He just changed my barangay. Hindi niya kaya. Until he realized, I would have to change myself. Salamat po. This is Mario Garcia.